asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! You're so hot, teasing me. Alat daw daw ta pasadahan ta daw nga kimasira mo na sunata. Pampainit lamang niya na hapon. Sige daw. Balon ta daw lamang kung kumusta man ang satuyang ano ini. Ang satuya lamang na rangkada niya na hapon. Habang kamutabi dyan nagmurong merindal. Sige daw. Sige daw. Oy mga fans pag-usog ka ang radyo at Sira. ano naginibuhan Naghuros ang tukawan ko. mas magayon kung may merendalan Maray talaga kung may merindalan. ang pagkabuhay ng tao programang pagkonsuelo sa hapon Marayon kung may merindalan paghapon. kasi mga tataramon oy dangugaan sa kuyang orasyon oy pinky on mo baby pinky on mo baby pinky on mo baby ni PM Henry Kumusta lamang ang hapon ta? mo baby pinky Ayos man kita. baby Rai Baradyo DCGB Ayos man lamang ang satuyang merindalan pagkahapon. mo baby pinky Sige daw. mo baby pinky Ili nga daw kung maray ang merindalan ta dyan. Henry Amon ngo niya yun ang merindalan yun. Kwan baga so. Aram mo yun ang kwan so. Ano ini? So. Ano ini oh. So maluto na. So maluto. Si sabawan. So maluto. So tadakas bagong utong maluto. Si sabawan yan. So si sabawan iyan na tadakas bang utong maluto. Pagkatapos ka nasabawan mo. Kumaka ki mga nagkaperang pidasong kamuti. Ubakan mo man so kamuti. Pagkatapos ka ubaki mo kang kamuti, sliceun mo ki susaradit sa nabaga. So gari baga pang ginataan, slice. Ihulog mo diyan sa maluto na papakalag ka. Tapos tubigan mo kilabaw, ha? Tubigan mo mga tugang kilabaw sa kuan, tubigan mo kilabaw sa ano niyo, sa maluto. Pakalag ka dun mo diyon. Kung makabugtakan, kung mamili ka kung gusto mong bugtakan kilaya, o bugtakan mo ki tanglad. Asinan mo kinit. Mamili ka do pag sabay yung tanglad mo dalaya. Pakalag ka doon mo. Pagluto kang kamote, gamitan mo na. So tamtamang ang timpla. Salbata ng siram. Iyan da mga tugang maray da tabi yan sa pasma. Ha? Iyan, sabi kan mga panahon, iyan da tabi ang bulong sa pasma. Pigsagin-sagin sa ng bulong para kumaon ang tao na may pasma. Naulian ba ka? Naulian ba ka, adi? Naulian baga ang mga tao. Anapod ka ang mga basta ikaw taping luto ka sa bulod. Masira mo niyan pag higop-higopon buda ang kasarabay ang kamuti buda maluto na bahaw. The best. Ano para na ang Tagalog kan bahaw? Ano ang pati Tagalog buda English? Di ko masyadong ano ang Tagalog buda English kan bahaw? Ang Tagalog kan gari ano nga nga Tagalog kan bahaw. Bahaw. Malamig na kanin. Malamig na salbatana, malamig na kanin. Ano yan pwede ha? Malamig na kanin, di ba? Bataan bahaw bagap depende baga sa maluto. Paminsan kidito niya. Ano nga nan bahaw malamig na kanin. Iyan di ba? Kaning malamig. Tama ang Tagalog ta. Baka mas aram ka mo diyan na sabi kan texter ta si 4427. Anapod nga niya ka ang kanin lamig. Binaliktad mo man sa napalan. Boda sabi man ni 2411 and 1325. Ang apod nga niya ka ang kaning lamig. Para madang binaliktad yun. So yung Tagalog ta yun. Ade, sa tuya, kaning malamig. Ano po palang nga salbatanang iya? Kaning lamig. Salbata, iniman na. Ana po da kayo itong so maluto na sinabayang kamuti na ini-slice. Pinukate. Iniman sa rawayo na. Pinukate. Kaning lamig tabi pa di. Iyo man ang
Kaning lamig, yan. Masirampalan iyan. Ha? Iyo tabi yan ang the best, di ba? Si Ate Nits, di ba? Kaya nagkakakaon na kaning lamig ta. Ang kaning lamig tabi, buda araw ka na si Sabon, may pakalagay. Sa pobre yan. Sa pobre. Ano Ate Nits? Sa pobre. Makarengge dyan, oy. Padamay. Ade, nagkakasararo talaga ang mga paradangog ta. Kaning lamig. Pero hindi kung totoo mga tugang na ang tawad ang mahilig mga tugang sa bahaw, ang tawad ang mahilig yun sa bahaw, gakun. Sabi, ang bahaw na nakakatugak yan. Ang pagmataw pagkaaga, makaon ka. Pagkatapos mga tugang pagkatapos tabi, papaiton mo iyang gikwan. Pagkatapos pagkatapos mga tugang okay man, di ba? Pero sabi yan, pampahugak da yan. Angel, may report kita tungkol sa may reklamo digdio tungkol sa malat mo na ha, telingon kuang ka ini. Kagsawa, mga paratinda sa kagsawa. Ora kita mga niya. Okay, wala. Sige. Kumusta sa mga kwan baga? Warog pala iyan kayan. Okay. Ayun na. Sandali. Bigyan na po ko sa tataramo. Madali lang. Kaning lamig tapos basa-basa po sa bahaw na may kamote. Nagdadangog ako pandaraga. Kamot yun sa pulanggi yun. Aram mo ang basa-basa yun sa pulanggi. Aram mo yan. Aram mo ang basa-basa na pigasabi. Reading. Pero sa pulanggi may basa-basang pigapod. Amo. Ayo man. Basa-basa. Di ayos man yung taga-daragang ini. Sabi ni Ate Nits, tunong nga yan, oy. Wala. Naman si Ate Nits nag-agi sa pagkaon ki basa-basa. Bahaw iyo man na pinki na maluto. Okay. Alright. Bueno. Mandali lang talag na kita sa tuya na tataramon. Wala man kita tataramon ngunya na hapon. Mga tugang digdi po sa tuya na programa. Okay. An sa tuyang tataramon, mga tugang, hali po sa tataramon na ano man tataramon yun na bubo? Bubo. Sa Miraya, iba walang ko sabi yung iba bantal. Ini po, may kanya-kanyang meaning ini. Bubo. Sa Tagalog, basta kang bubo. Bubo, di ba? Bubo. Sa Tagalog, pag sinabing bubo, bubo ka. Isa ka ay bubo. Bubo ka pala eh. Di ba? Ang sabi yung kayan, tanga. Di ba? Patal-patalon. Bubo. Sa kan bubo. Mga taon baga kan mga komentarista baga sa Manila kang panahon. Daraan tulfo. Bubo ka pala general eh. Di ba? Mga ganon Bubo. Na. Tagalog. Pero tabi mga tugang may tataramo na bubo. Pero pag sa daraga dyan, iba man ang sabiyon kayo ni sa Kamalig, boda dyan sa Miraya. Ibang ko sabiyon. Hello. Yes. Okay na hapon po. Okay na hapon. Kananggat masalakan na yan. Kan so speed kan pagtram mo. So diksyon. Kaya di po. Salbata ng Ronald. Pinasuba ko ni Ronald Baldo kan mga tatarawon ko niya na aldaw. Ang spelling ka yaon sa kuya amigo, Bio, Bubo. Pero may idea ka pero kung may idea. Apera ka itong yaon sa utak mo, kang kapilyuhan mo. Maisip ka bang ibang sabihin kang bubo? Bako na yan. Kasi Tagalog baga. Bubo. Tal. Di ba? Ika ano?
May muda baga kayo ni Ade? Nina mo nga yan. Sus, kapatawadon kita. Madagitan kita kan mga padi. Baka nagtaragog Kaya mo. nga po, difficile ta Ramon. Iyo nga. O dahil magtaraman na sa rabayon ka. Baka mamparaot kita. Kaya nga Bata. di po tayo ako nagsasabot. Bata maray ang pagkatawo. Tara raot mo naman ganyan na po na sa rabayon ka. Punyata ako. Bata, Nyata po ako. maray ang pagkatawo. Baka madamay mo ako. Wow. Grabe ka sa kuya. Grabe ka sa kuya. Na- Ka nga ni po ninong nag-influence sa kuya kan mga kabuhahan. Ay, salbatana ka latusun ka dyan. Yan ang ko sabihin ka ito. May biya ka na eh. Ang naglalaw po sa payo ko sa English. Ay, nasay mo. Sa English. Ha? English? Maski English ba na pagtaramahan ba na? Ano? Ano? Siya dusta. Aba ko talaga? Sa English, Sige na. pag sinabing bubo, Ano? so, I made a bubo ngaya. Pero kapalpakan. Papunday ngaya. Ano yan, sa aki ngaya. I have nga bubo. Ibig sabihin, pero nalugadan ngaya ako. Iyo garing eh. You made a bubo. Ano yan? Kumbaga, kapalpakan. Yes. Okay. Opo, sa English po yun. Pero kung sa Bicol, ang arap ko talaga po, itong sa 3rd District. Pero Migo, araw kayo ni Migo. Seryoso ini. Opo. Ang mga parasira aram ini. Parasira. Ang mga fishermen. Aram Tapos ini. dinamita yan ang sa cyanide. Dinamitang sa latoson. Pag may gipaw sa bulinaw, di na po mo ko'y dinamita, masabi sa parasira, boo! Boo! Say mo? Sige na. Bye. Alam ko na. Sus ko pangyari kayo ning, arog kayo ni, ikad yun, taga pulangi ka, daing dagat sendo, ano? Ikad yun, may dagat sendo? Para, so mga may dagat, aram ini, mga parasira, ano? Yung ano yan, sir, made of kawayan na pabilog siya, sir. Tapos may mga tututupan sa loob. Nyan. Pero sir, sa salong, Anyan, oo. Nganya, gusto mo yung dakupon ngaya sukasag, ulok. Sa salong, sir. Ramon sa salong, ulok, sir. ulok, ngaya buyod. Ang buyod, budak kasag, inang pigagamit. Nyan. Gari baga, so, ano nga, so kanta kaya na, so, ano yan? Baka may kanta kaan yun na, ang buyod, ang sira, nanurutigaya. Ano nga nang kanta kaya yan? So, ano nga nang kanta kaya yan? So, may kanta kaya yan eh. Pero, ang lalaki kong umihi, la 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 la. Ang matanda kong umihi, tumatama sa binti. Alat ko na. Araw ka seryoso untang ororon. Ini man si Father Alriman. Ako dutong ko na amigo kong ini. Sabi ni Padre, pwede man baga ngaya tabi ngaya amigo, so bubo ay yumananggad so sa binunyagan, so pigbunyagan baga pigbubo na ngaya yan. Yo, that's correct. Saroy na sa term John Ronald John, nadangog mga sir, ako nadangog ko din sa mga magurang ko, bubo nabubo na ngaya yan. So sa bubunyagan, tama si Padre, iyo mananggad, nabubo na ngaya yan. Di ba? Pero ini po nangyayari ini, nadadangog ko sa mga gurang ka ito, kung ang aki na ililuwas sa, nadamog ko sa gurang ini ka ito, kung ang aki na liluwas sa ina, baga pakakian yun kadan, bago da yan lilubong, bibubong mo na, bibubu, yan, bubu, nabubu na nga yan, yan ang nadamog ko ito, pero di ko aram kung applicable, tama di ba? Nabubu na nga yan, yung manang, kami kaya kasi Father Alrig, gari pa rin nagdakula sa barangay. Saan si Father Alrig nagdakula? Compuesto, letter C. Ang letter C, baga mga first district, adi, Tiwi. Di ba?
Diba? Nabubuna nga niya iyan na aki. Yan. Di ko aram kung ano ang ritual kan pagbubo. Yan ba ko lang sa Kuya Clarado? Garo, sa bulod, garabi parangadjian sa na yan yun. Kan mga gurang bagabi pangadjian, etc. Kung sa inyan lil. Itong pasaso ngaya. Ngaya uyang baga ngaya na, ano ito, so ngaya, paminsan baga, nami-miscarriage baga. Pagtawo na ang mostra, bibubu yan. Narog ka yan. Okay? Na, tama. Thank you, Padre, ha? Yung mananggad, ha? Okay. Pwede man ngayon na magdilig ng tanim. Example, magbubo ka na ng tanim. Bubo, Junior! Dakulong pa rin ang meaning kaining na research ni Ronald Ade. Bubo. Bubo yun na nga niya yan. Pumuro pundo ka niya, ay, manay pa nga bubuan mo nga kitubig, ka na nga bumuibulos yan. Bubuan mo nga kung ano, bubuan mo nga kibagas, nga nga bubuan mo nga kibaybay, nga nga na masukalot nga mapanuan, bubuan mo. Yan. Okay, very good. Thank you, Tabi Padre. Nakuata. Wala sa isip ko niya. Ining tatara mo na ini. Bu kibaybay. Na, okay. Kung ano man, buan kitubig ang tanom. Bubuan mo ngayon kitubig sudram. Yan. O, palisan. Meaning po, palisan. Okay, na. Ang intention kan tataramon tangon yan mga tugang, ini na tataramon na bubu. Bubo pala, bubo ang pag-pronounce actually. Tama itong sabi ni Angel. Sabi mga tugang sa diksyonaryo na sa tuyang na research, ang bubo, mga tugang, saro tabi na fish trap. Tama? Trap, fish trap. Kung gusto mong dakupon ang sira, bihulugan ka ining bubo. Dakupon mo nga ang mga, kuan, mga, ano ini, mga, iyan na mga, ano ini, iyan na, dakupon mo ngayon na sugpo sa salog. O kung bako ngayon, so kasag baga, ngayon, dumayang ka sa saod, mailing mo si Raul, sa lakabon mo, butakan mo kibubo para madakop mo ang kasag. Iwalon ako kainin ni Raul na ang bubo pangdakop tabi maya-maya tapos dugso ang bintol pangdakop kikasag amigo. Ayo mananggad kabisado ni Raul ta. Ang bintol kabisado. Ang bubo pangdakop ki ayo. Tama, 'di ba? Ang bintol ini ang didakop kay kasagta. Bibangutan na bibugta ka na iyan na bintol. Grabe ka ng kuan, grabe ka yan ang bandwidth, grabe ang bandwidth kayan. Kung bako ang minasabit dyan, kulambutan o pusit na drakulaon, kung bako mga tugang kasag, yan, ayun yung minasab. Kaya kabisado ni Raul, pigatakutan hindi yan eh. Pigatakutan hindi yan ni Raul, yan na kuaninda. Okay na, o yan tabi. Mga tugang tataramon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Pero tabi dyan sa Miraya, tama tabi amigong Jerbailon. Dyan sa Miraya, ibang meaning ka ini. Pasensya na po kamo mga Miraya. Ibang meaning po ka ini. It pertains mga tugang to ano nga na po kaya? Private parts. Nara mo yun, Angel? Di mo aram? Ika, Richard, aram mo, taga-buyuan ini. Bako, ang mga taga-daraga aram ini. Taga-Kamalig, Ginubatan. Iyan ang mga yaon dyan sa Pilar Donsol. Yan, aram nila yan. Private part po yan. Mga tugang Mintawo, ang sabihin kaya. Okay? Arog kayo ng text sa kuya ni amigong Jerbailon. Okay na? Okay na. What time po pag grocery ni po para makasabay kami? Alas 12 ang oras digdi sa Pilipinas. Tapos na bagakan pizza. Ay, gusto nagpuon ito? Nagpuon. Sa Mayo 1 mapuon. Sa Mayo 1 eh. 12 midnight tabi sa oras sa Pilipinas. Si Pope Francis mismo ang mangingenot mga tugang sa pagpangadji sa opening.
Tapos sa Mayo 30, si Pope Francis man tabian matapos. 1 month po na rosaryuhan mga tugang on purpose, an objective, mga tugang kan pagpapangadji, mapundo mga tugang ang padagos na paglakop kan COVID-19 kasatuya tabi na palibot. Okay. Ano man ngayang bintol pangyayari? Nakaarabot kita di ugalin sa bintol na ini. Ang bintol, ibang pigamit sa pagdakop kibuyod or ulok. Bintol. Every day, bata na pagi, pinaon sa bintol, bungkang May kanto ka sa mga aki adi. Naroon mo kayo sa mga aki kang panahon. Magkuro-kuranta niya. Makaranta yan. Mga nyon, taga dyan sa barangay, sa baybayon, naguburo ba lele sa baybay? Every day, mabata na pagi, pinaon sa bintol, bungkang ang nadali. Arami yan kan mga yaon sa barangay. Arami yan. Aramo tabi yan, tabi mading Angelic Yambao, alias Don Solweta. Aramane ni mading Don Solweta, pandakop nga yakihanit. Paano, taga baka kay ini? Si Ate Marcia, si Mother Superiora Marcia, ang Mother Superior kan mga kapadian dyan sa Bakakay, takadakol ining parientes na padi, dyan sa Bakakay, sa Ate Marcia, ang bubutabi, dakop kisira yan, pakasabot ko tabi, yes. Tama katabi, Mother Superiora Marcia, alias, Manay Beauty. Manay Beauty. Maray na po tabi. Okay na? Sandali. Hello? Hello? Yes, sir. Good afternoon. Ang bubo sa muya sa libon, ang dakot yan yung pusit. Pareho palan, sir. Pareho palan kita. Garo ako lang yan at tigulubong sa dakot. Iyo, at gibo iyan ki, an mga kwan bagakan, sa mga kawayan, ba, diba? Gari mga kawayan siya, sumatagas na kawayan, ano nga nang matagas na kawayan? Marurugi? Kaya pagkapod ng bubo, tapos naglaw yung pusit, nabububo, dahil na nakaluwas. Napapatal sa pusit. Iyo. Patal ka nga, taliminaw ka dyan. Iyo, dumaga pagkaw. Iyo man ang dali. Sa libon pa na, iyo man ang apodkaan. Iyo. Pag-una ko, sir, kan pandakop ki pandaka pigmea, tabios. Iwa man kaya. Iba ba ng pandakop sa tabios? Saradit adi. Iyo. Okay, very good. Salamat po, sing. Amigo. Pare man pala sa libon ang term. Mga paradangog takadakulo. Didi sa mon. Okay. Pandakop pusit. Kasag pusit. Anit sera. Tabi. Golden boy tabi ini kang karamuan. Ayos man ini. Si Manayulik Henry, mag-grocery na sana bago magkaturog. Basta udok sa buot. Yes. Tama, Manayuli. Tama. Ako, i-share ko sa doon sa kuyang ritual pagkabanggi. Maski anong pirot ko yun, di ako pwede maghigda sa banag. Di ako nag-sign of the cross. Buda, nag-reset ako kang, ano nga nang apod ka na Our Father baga? Lord's Prayer. Yan. Buda pagkatapos ka, nagwa na. Hail Mary. Pagkat maski ako nagyungka na. Diba? Pagkatapos kaan, mga tugang. Pero, siguro, maski ikapirot-pirot ka, ano apod ka sabi yung gaya. Dapat, ano yan, siguro doon tabi na, udok sabot ang pagpangadji. Yes. Tapos, yun glory be. Tapos, dit na spontaneous prayers, agpunan, good night, Lord. Turog ka na. Pagkaaga naman yun, pag mata ko bago ako mag-sign on, short prayer naman. Diba? Idulot sa mahal na Diyos, mga tugang ang tataangkwan, ang aldaw. Pasalamatan ta, ang aldaw na ini, mga tugang sa iyang ginibo. Ano nga nadalangog ko sa misa kan sarong aldaw? Igawang kuwang kanso, ang aldaw na ini, sa tuyang ipagpasalamat asin ipagrokyaw. This is the day that the Lord has made. Yan, di ba? This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad.
Di ba? Yan, so natandaan ko na naman kan sa anong aldaw ito, anong Domingo ito. Di ba? Okay, sandali lang. Tara, munta mo ng dagdag na report. Ali po dyan sa lawas. Jimmy, nasalita may bangot na report. Ali po dyan sa lawas. Para munta naman mga bangot na dara ni Jimmy. Hello, Jim. Good morning, Jim. Yes, salamat BBB. Follow-up ini Kanso Mas na naglawag sa Banuan kan Pidoran. Pinauli man sa nakan Pidoran PNP matapos na i-turnover ni MD Remo Chief Noel Ordoña sa pulis na pagabot sa pag-uugit kan na legalidad, papeles, kan nasabing bus. Pangaran kay ni Southwest Tours Boracay Incorporated, plate number NBA 2501 with body number H04. Inarkilada ini kan nagangaran na Bill Ruiz sabi naman sa polis dahilan sa balik probinsya program na wala man kibalik probinsya na dumantas na dati ng may modus na ang kada pasahero pighagadan in 1,800 pesos 22 pasaheros gabos taga Masbate kung saan ang kinakatakot kan mga taga-Piuduran, lalo na ni Sir Noel, na baka may nakalaw na duman na taga-Albay dahil nga dahil tamaisihan, dahil basado sa pag-uugid sa mga pasayros, dahil nakagida sinda sa bordo, dahil man sinda sinita, wala man ni nagsisita sa sinda, pero may bantay. Kaya nakantos nga ni sa Piuduran. Ngayon, pagkabot digdi sa polis, hinapot niya to so mga duty investigator kung hay na subas, nagulig na ngaya. Ngayon, ang pagtubod ni Sir Noel Ordoña na kunin ba't bogo. Natatapi na, anong ginibok ang polis? Dahil man na pwede ninda itong pugulan. Tama ka ngayon kami mabaliktadan. Di naman sila nag-coordinate nga sa LTFRB o LTO o... Wara. Nag-coordinate sila kay kung si Say na Poncio Pilato? Wara. Dahil naman. Ibis kay kung ano sa blatter. Dahil man nga blinater na. Nyako. Paano? Nyako papari na tarog sa mo na gusto ming maisiyang ko na lang investigation kayo ito. Nadago mo sa interview ko kay di kang LTO. May papilis ito. Nagbigay. Ang problema pa, dahil nga sa blatter kung ano sukon, na igwa mga litrato, sabi, hindi kung legal ini, baka kung sa ini, basta, igwa man nga in papel. Baka mapapil man talaga, ako talaga Jim, na-stress ako ka nangyaring sa palibot daw sa karaw, stress talaga sa pargo kaining mga salbatanang inio. Sa likod kan mga paghigpita dyan, ulitin ko lang day tapig babawalan sindang day maguli. Pwede na maguli. Basta, mag-provide kan tama na mga papeles. Saro mas ang requirement baga, negative swab test or negative saliva test or negative antigen test sa COVID. Yun mas ang papel. Igwa da, suiba igwa. Paano nagkakaagi dyan? Di makinag-inspeksyon ba ko? Wala man nga ni... So, pulis na kauron mo. Para kayo masangan niya ang digdi. Pag-agi ka na auto. Pastro nga ito. Pastro. Pastro. Ang gusto mong sabihin ni Sir Noel Ordoña, kung pastro ito, diretsuan bas, dahil di mapundo sa Piuduran. Ang problema, kaya nga ni nagtumarparte so MDRR mo, para ururunan tapakan kung arag basanakan ang pait kan ibatang mga otoridad. Kaya nga ninalarma si MDRR mo, Chief, maaga, na matauhon nga digdisampahan kan mall. Ito pala, ipinarabakan bus sa mga pasahero. Sampangan kang Jim? Sampangan kang Sarong mall digdi. Marutong gado kon baka namahaw pa nagkape-kape pa duman sa may mga turutindahan duman. Dapat nga diretso ito duman sa pier. Yes. Sa niling ko sa pier tabi bibi. Pwedeng na lumaog duman sa pier ta masisita. Kaya duman ninula. So balik. Dai nula la to suntakan. Dai binubo kayo, dai binubo.
duman inula sa mga pasayro. Arayo pa duman sa pier. Ano ba? Maski kung anong... Mapapahibi ako talaga. Bako makangalas, Jimmy, kung nata ang mga lugar ta, naglangkaw ang kaso kan, ilingan mas, bati langkaw ng kaso mo niyan. Kung pastro, ang basihan, diretso ini, pastro, kaya nga ni, aki man sana. Ano ba yung pwedeng pastro? Nagpundo sa Piodora. Pinarapa sa mga pasayro. Oo. Ang nangyari ba? Hatod? Bako ang pastro, hatod? End point sa Piodoran. Oo. Wow, dahil man. Diretso na sa driver, nakakulik tayo ito siyempre. Siyempre, kuha na ito. Tagoy ito. Nabayada na ito. Tagoy ito. Paguli. Amo na. Tapos, sabi ni Sir Noel, dama ko talaga si Sir Noel, doon niya Ilaw. Pero yan, may Pero dahil ito, sa pinapod, sa ito ang bitukan mo. Sabi ko nga mall na yung magsok na panahon, kapag bitukan mo, doon na sinulat ba, kasi ito pabatero. Siguro yung kapigamin po na ito. Ngayon po, duman talaga pa ba, siguro nagbilikay. Siguro duman sa bagya sa law. Ang pagbarabaan sa nakan, natin na may problema. Siyempre po, siguro nagbilikay ka o kanila. Kaya ito na, pero may mga estudyante sa mga kuha. Iba po, iba po sa ilang sa mga may po, hindi ko nga kita si lalo sa naman na halos ang sender ng mga medical, mga privado clinic. Mga privado. At na sa roon, tigilin ko. At yan iba po. So yan inapot ko nga itong taon na invento naman sa pang-record ko tayo. Na si Ruiz. Na inapot ko siya pala na pamisinda. Yung gawang kita din ba? At sinasend ko ba na nagpapilisi. May application din na from Manila sa Masbate. Alaga, so na ito na aprobahan na, kaya nag-arkin na muna kita. Kasi kanina na-arkin na rin yung hindi sa tuyang friend. Yan na, Ikaw yung bala nitong nag-arkilanin sa diri manabas. Iyo, nangarkilahan siya. In-apply da sa LTFRB, dahil pa man na-aprobaran. Nagarkila siya, kaya auto na para humatod sa pasayro. Maabot man sa... Manipugo na talaga, no? Igwa kang sa Diring Bus, di ba nga, Jimmy na salita bus company, di ba? Company, line. Nag-apply ka sa LTFRB. Nagalat ka na lumuwas. Naghalat ka na lumuwas na makatawag ang permit na magbiyahe. Linansi ka ni sis. Di pa man na-aprobaran. Ang gini po niya, umera kayo sa kibas. Amo na. Hinatod sa pasayro. Hinatod sa pasayro. Madakop man, may papresentar siya, tumaluwas. Ang problema, di kita bibibit. Nadangog mo lamang nagsisigmukan LTFRB. Iyo nga ni, baya. Iyo nga ang problema. Tada kauron, tas so LTO, pati si Lowens na kauron sa LTO. LTFRB, dahil si General Bagaan kwan dyan, General, nung arang-arang kan LTO Director, Chief ta Salbay. Ako sa Bicol. Hindi ko aram. Da? Tanggal Malamay, buwilo na kayo din. Garayo na ini. May kasugpon pa ni Tapi Bibi. O Saga, kakuliton ta naman si Saga, ang kakauron ta si PD, si Director Noy Daguerara, ibuda, so tagapagtalamkan campus niyo na ula, tanganing sakop so duman sa may Santa Elena. Iyo. May sabi ni Sir Noel, natataday siya pag-imbitaran. Isa pa yan. Direct ko na kasabago si RD na sa mga meeting kang IATF kung pwede nga ako nag-request ang Piodoran na maimbitaran sinda. Kasi na magkakataw kan senaryo. Recorded, ikaw akong recording day. Isa na makakataw senaryo. Wala pinurwad ko naman tabi Jim sa Department of Health and Request. Kasi na makakataw kan senaryo duman sa lugar na ito. Tapos, pasyaran na ni ng Piodoran. Yan, hilingon sa Piodoran. Hilingon na grabe yan ba? Ikaw akong footage sa Digita BBP. Yes, hilingon. Ang kinagduduman ng ito, tarakot magdoon sa Piodoran. Ito ba kayo maulakita kung ano? Ito ako nakaduman nga ni. Sabah, akaduman Buda nga, akaduman si Buda, akaduman nga. Siwin nga ni si Mr. Noel Odo niya, makusugon pa. Samantalang tinda. Mga susin pa. Hindi ka susundan pa. Okay. Luwas. Salbataro. Sa agad pala punta yan, ha? Okay? Yan na. Sa BBP. Subas. Oto na. Sa Manila na naman natin. Arayo na. Oto na. So driver, turog na. Tuwa na. Turog na ito. Nagpasalida na nga nito.
Nagpasalina Mabiyay na naman. ito. Mabiyay Oo. naman ito. Sooner so subago ng baso. Sa diri na kayo. So, approve na ito. Approve na. Gagamitan na kayo. So, Sa diri niya ng bus, Tayo ko sa bakit ano? makaulo kita. Jimmy na salita. Salamat, Jim, sa report. Si General Garjula, ang dati bagang regional director kang PNP sa Bicol, yung LTFRB director, pagtitext, no ga nagtaga-simbag man, nasa meeting nga niya tabi ako, no ga dai man talaga. Sige daw. Pading ba ni marin hapon, dapat baga ang magpasaway sa Barilian, iyo ang magbayad kan sound system sa COVID-19. Magpasaway, bubuan ki ihi, hali sa Erinola para virus-free. Yung pading ba ni, kudutunta ka dyan na, di ba? Iyon tabi, mga tugang ang kwanta, ang nga. Kaya bako po, mga tugang, ilungan mo ha, si Dr. Perchito Abilino, Assistant Regional Director kan Department of Health, ulit-ulit na pigsasabi, may lapses ang paglalaog mga tugang sa mga control points. Dapat ang mga LGU higpitan buda iba pang mga ahensya de gobyerno ang mga nag-uli sa tuya. Dapat sindang paulion, karapatan nindang mag-uli. Kaya lang dapat may papeles na dara-dara. Susog sa rekomendasyon kan IATF. Confirm itong sinabi ni RD Abilino. Binarita ako ng alas 6, binarita pa ni Edwin. Talagang grabe ka confirm kang istorya. Bako? Ngunyan. Di kita mga tugang mga ipagngod magngalas sa mga arabot na aldaw, kinaan COVID sa ton, padagos na maglangkaw, dahilan po sa siring na bagay. Kan Sabado, kahuron ko si Dr. Lulu Santiago. Kung gurano kagayon ang boses niya, iyo man ang kagayon kang itsura niya. Si Dr. Lulu, kinonfirm niya, ito ining sarong kausa kan paglakop kan COVID-19 sa Bicol. Di ba? Sa tuyang pagbabalik, mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay din tawo pag-iristoryahan ta ang pag-ulok. Pag-iristoryahan pag-ulok. Sabi sa itong na-research, give more time yourself a time to laugh. Tawan mo daanin panahon an sa imong buhay, an sa imong sadiri na mag-ulok. Sa likod kang pandemic na ini, tawanan mo nin pagkakataodan sa imong sadiri na magparangarak nga ka sana. Iyan po ang sa tuyang pag-iristoryahan sa mga samno, asin po ang mahiwagang tanog, alas 3:42. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako
Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education, a preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Si Juday po! And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto Grow to grow happy. Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. taranuman sa malubago. Nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutong, ayo kaunon, magtaranon. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to.
Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw. Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yashan, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Namibidan sa albay, dinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Nido Jr. para
para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Junior. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Alright, sige. Balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Pagyari, alas 4 na pala yun. 4 minutes bago mag alas 4. Paano? Saga na lang itong mga samnuta sa pagkabuhay ng tao sa DCGB. Okay. O di lang kita sa mahiwagang tanog. Madali lang. Mahiwagang tanog. O, 100 pesos. 4 minutes na lang bago mag alas 4. Nagtaw na kita kaining clue. Diba? Ito. Aha, okay. Yan, okay. 100 pesos mga tugang sa ano nga nito? Makakahula kang mahiwagang tanog. Sige daw. Ano nga ito mananggad? Sige daw. Oh. Wala. Ano ini? Ano? Sige daw. Tuloy lang. Magayon ang buti mga samnuto sa pagkabuhay ng tao. Tumawa ka ng tumawa. Bigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na tumawa. Hello, good afternoon. Yes. Hindi ko po narinig yung clue nyo nung minsan. Hindi ko po narinig yung clue nyo nung Saturday. Ano baga? Ano po sabi nyo? Ang clue ko kay ito, so, importanteng parte kang harong. May mga ukod baga na ngaya. May mga ukod baga na ngaya. Simento, krabilya, ngaya, nagbuhos ngaya ki graba. Oh. Karami ito, magkakonektado duman. Iyo. Kung hindi mo narinig, hindi ko kasalanan yon. Tumawa. Dito, Henry, meron ako sabot sa bubo. Wag na. Bakit po? Tapos na. It's unfair. Ano yon? Hindi po pwede. Wag na. Salamat. Sige pa, ay sarawayo nila. Wala na. Wala man pala. Oy, good afternoon tabi kay midbid ko ini si Azur na Valenzuela. Tama tabi. Ano yan? Oy, Ate Dawn Solweta. Si Azur na Valenzuela, teacher ini, di ba? Midbid ko ini si amigong Azur na Valenzuela. Maray na aldaw tabi sa imo, sir. Sabi ni Ate Don Solweta, Mading Don Solweta. Hello, good afternoon. Hello. Ano po ang tanong? Trapal na tigpapalit. Sala. Ayo. Teacher sa Binisita National High School. Yun talaga midbid ko ini si Pading Azur na Valenzuela. Bistado ko ini. Mabuot, matibay man ang lalaki ni. Mahigos na lalaki. O ano na? Raman pala. Raman?
Pig-unload na graba, mali. Buti, inipon, mali. Mga pako, sir, na hinulog sa midohos na lata, mali. Pagkugay na pako, mali. Crack ice, mali. Nabayadan po ang nabayadan ang po. Anong nabayadan ang po? Araw kitang tanog ka nabayadan na. Latosunta ka dyan na. Good afternoon, nagsigid atop. Nagsigid atop sa yero? Nagsigid sa atop na yero. Sala. Okay. Herbal tips po. Halaton, ay, wala na kitang oras. Wala talaga eh. Wala talaga kita mangsimbag. Alas 4 na may pahabol na tulo sa Globe. Nagbuhos mali. Tubig na mali. Buhos sa lababo, mali. May load si Manay Beauty, kaya dahil mo na ako masimbag. Ganun sigurado na ang simbag ni Mading Down. Ini, pakaraya madi. Hello? Hello? Hello. Yes, sir. Ano ang tanog? Nag-diskargang hero. Nag-diskargang hero? Pangaran, boss? Kasi aram ko na yan Oy, Migo. Ang simbag mo, sarong dangaw na sana? Pero, sige daw. Ang simbag mo, sarong dangaw na sana? Iyon na. Alulod. Nagurong. Sala. Lalong, uminatras kilimang dangaw. Sige, taman-tagang bata, alas 4 na. Sige, isip. Pako Kanyero. Nagpako Kanyero? Duwang dangaw. Huto nga ning nagsigid sa yero. Ito mga kuana ito, mga sarong dangaw man ito eh. Sarong dangaw man ito. Sarong dangaw ito. Ika sarong dangaw ka man. Sige, sarap pa. Wala, suspense, hindi ko alam na eh. Bukas na lang, bukas. Sige, salamat pa. Ayan, yun. Teka mo na, John. Teka mo na. Ayan, sukanta ko na one friend. Wala, lugod sukanta ko. Alas 4 na po. Salamat kan sa nung paganta, bye. Ukod ko, nagkamada kay Yero. Mali po. Piguyod na Yero. Mali. Piguyod ang Yero. Mali. Piguyod na Yero. Mali. Hinihila na Yero. Mali din. Pareho piguyod, hinila. Pareho. Mali. Still bra sa Yero. Mali. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. Ma, sa futuro, mapa